Praise the Lord! Ibigay muna natin ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen. At hiniling ko po lahat, tayo po'y tumayo. Tayo po lahat tumayo. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadala ito po minamahal na mangaral, ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Purihin po natin ang ating mga napakabait at pinakamamalapan ni Jesucristo. God bless your beloved elder, beloved Brother Joven Ferrer. Let us all pray. Tayo pong lahat ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamalapan ni Jesucristo. Dakil at magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat, malapag ng Jesus sa hapong ito. Patuloy malapang Panginoon, hallelujah, kami pagsusumamo sa iyo. Na ipaunawa yung dakilang kalooban mo, Panginoon. Ang iyong mensahe sa hapong ito. Buksan mo po ang aming mga pangunawa, ang mga pusong ito. Aming malapang Panginoon, hallelujah, maunawaan ng husto ang iyong dakilang layunin sa hapong ito. Malapang Panginoong Isus, sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Ikaw maglagay ng mga tamang kataga na siya lamang aking babanggitin. Preach to us. Ikaw mangaral sa amin. Wala pa Panginoon sagana sa akin. Wala pa akong magagawa. Ikaw maglagay ng karunungan. Huwag akong makita pala Panginoon, kundi walang karunungan, kapangyarihan at pag-ibig para sa bawat isa sa amin. At sa panggalatang panalangin ng iyong taong ilangisan, ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Weldes Almeda, ay amin pong sama-samang sinasaway, pinapalayas ang anumang uri ng hadlang, ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs us out right now. In Jesus' mighty name, amen and amen. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong pinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal ng Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Weldes Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral mula sa ating mga beloved Mama Dear. Ang kanilang mga pagtuturo sa ating mga minamahal ko ay hindi po nawalan ng kabuluhan, bagkos pinakinabangan po natin ang husto sa ating po mga espiritual na buhay. Nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa Panginoon. Parang ebanghelyo ng kaligtasan ay patuloy pong maipamalakaya worldwide. Amen? Amen? At sa lahat ng ating mga beloved pastoral workers na kanilang itinalaga, sa ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, at sa lahat ng kanilang kapwa manggagawa, a blessed afternoon. Ang aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders, at sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa Panginoon. At of course, nariyan yung ating po mga minamahal na mga subscribers, mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming at maging sa ating mga YouTube followers. A blessed afternoon, aking ding pinapaabot. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ilakas po natin mga minamahal ko, laksan po natin yung palakpak na yan. Para ang pagpapala ng mga Panginoon ay talagang atin pong makamtan ng lubusan. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, nakasalalay nga po sa kung paano natin pinaparangalan, binibigay ang tamang papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Doon nakabase yung masaganang biyaya at pagpapala ng mga Panginoon na ibubuhos sa atin. So, it's how, mga minamahal ko, hallelujah, na yung we exert that effort, mga minamahal ko. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong tunghayan yung ating pong magiging paksa ngayong pong hapon na ito ng ating Sunday General Worship. Napakabilis ng tigatik ng orasan. At paki-flash sa screen. Nariyan po mga minamahal ko, mababasa po natin
na ang ating pong magiging tema ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko, ay God's faithfulness. Ang katapatan ng Diyos. Amen. Usually, mga minamahal ko, ang salitang faithfulness o katapatan ay ina-associate po natin sa word na promise. Amen? Sa pangako. Kaya mga minamahal ko, talagang makakwalify po natin na ang taong nangako sa iyo ay totoo kung tapat siyang tumutupad ng kanyang pangako. Amen? Hindi siya pumapalya. Amen? Hindi siya magsisinungaling. Amen? Parang commitment, mga minamahal ko, na talagang kapag nag-commit ka sa tao, amen, nangako ka, ay talagang lapatan mo yan ng aksyon. Amen? That's how faithfulness, mga minamahal ko, yun ang pagkaintindi po natin, mga minamahal ko, ng katapatan. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. God is faithful. Hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kini-question yan. Walang bahid ng pag-aalinlangan na ang Diyos ay tapat. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, ang katapatan ng Diyos ay mula sa salit-saling lahi. God's faithfulness endureth all generations. Hindi lamang sa panahon, mga minamahal ko, ng mga patriarka ng pananampalataya, nakita nila ang katapatan ng Diyos hanggang sa mga oras na ito, hanggang sa ating henerasyon na nanatiling tapat ang Diyos sa ating mga buhay. Palakpakan po natin ang malakas na palakpak, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Hindi nagmamaliw. It is unchanging. Hindi nag-iiba ang katapatan ng Diyos. Ito'y kanyang karakter na alam po natin, mga minamahal. God is unchanging. God is unchangeable. Amen. God is immutable, mga minamahal. At karakter niya ito, mga minamahal ko, na talagang hindi nga nagbabago. At doon sa kanyang tinatawag, mga minamahal ko, na covenant promises, talagang tinutupad niya. Ni isang tuldok, ni isang kudlit, mga minamahal ko, na nakalagay sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, ay nagkakaroon ng katuparan. Amen? Palakpakan po natin ang pinakamahal ng Panginoon. Huwag tayong magsawang magbigay papuri sa mahal na Panginoon, sapagkat yun naman ang ating, mga minamahal ko, layunin. Kaya pumarito tayong lahat. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. God's faithfulness is an expression. Ito raw po'y pagpapahayag for His unfailing love and His enduring mercy for all of us. Ito daw po'y pagpapahayag ng kanyang hindi nagmamaliw na pag-ibig, yung kanyang kahabagan, dakilang kahabagan sa bawat isa sa atin. Kaya nga, mga minamahal, kung tatanungin po tayo, saan natin nakikita yung fresh, yung sariwa, yung bago, fresh revelation of His faithfulness to us, sa simpleng kapamaraanan, saan natin nakikita? Any guess? Saan natin nakikita ang katapatan ng Diyos sa simpleng, mga minamahal ko, kapamaraanan? Kaninang umaga, di ba? Anong nangyari? Nagising po ba tayo o hindi? Otherwise, wala tayo rito ngayon. Well, each day that we wake up is a faithfulness of God. Amen? Simpleng mga revelation, fresh, bago, sapagkat tuwing umaga, nagigising tayo, mga minamahal ko, ayon sa masaganang biyaya at habag ng mahal na Panginoon. His faithfulness is great. Great is thy faithfulness, ang sabi ng banal na kasulatan. Amen? At grabe, mga minamahal ko, hindi natin naiisip, mga minamahal, kung paano tayo iniingatan ng mahal na Panginoon, ang katapatan ng Diyos, na sa tuwing gabi na tayo po'y umiidlit.
Diba, sinasabi, mga minamahal ko ng banal na pulpito, that our sleeping moment, doon yung most vulnerable, mga minamahal ko na sitwasyon po nating mga minamahal ko. Bakit most vulnerable, mga minamahal ko? Kapag katulog ka, mga minamahal ko, defenseless ka, di ba? Alam mo pa ba ang nangyayari habang natutulog ka o hindi? Wala kang alam. Amen? May pumasok na magnanako kung minsan hindi ka na nagigising. Amen? Helpless moment na sinasabi nga. Dahil wala kang alam, tulog ka. Pero ang kahabagan ng Diyos, pinabantayan ka niya, pinabantayan tayo sa kanyang mga anghel. Amen? Kaya pagkabinaman ko, hallelujah, ang sabi nga ng Salmo, Kabanatang 92, mga binaman ko ang talatay 2, ayon sa kanyang kagandahang loob sa tuwing umaga at ang kanyang pagtatapat gabi-gabi, na habang tayo po'y natutulog, mga minamahal ko, wala tayong alam, wala tayong, mga minamahal ko, talagang ang lahat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipinag-ubaya na natin, ipinagkatiwala lamang natin sa Diyos na tayo pinag-iingatan, tanda ng kanyang grabe at dakilang katapatan sa atin. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, yun mga minamahal ko, fresh revelation that each time we wake up in the morning, amen, pasalamatan mo siya. Dahil mga minamahal ko, nagising pa tayo. Amen? Ang dami kayang taong hindi na nagigising sa umaga dahil binangungot na. Amen? Amen? Lifeless na sa umaga dahil mga minamahal ko, hallelujah, talagang nawalan ng buhay habang natutulog. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, itong ating pong pambungan na teksto dito po sa aklat ng Lamentation, Kabanatang 3, ang talatay 22 at 23. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Panaghoy, Kapitulo 3, versikulo 22 hanggang 23, ganito pong sinasabi, sa mga kaawaan nga ng Panginoon ay hindi tayo nalipol, sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi nauubos. Ang mga iyo'y bago tuwing umaga, dakila ang iyong pagtatapat. Paki-flash po mga minamahal ko sa screen yung English translation nito. Lamentations chapter 3 verses 22 and 23, mga minamahal. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Amen? Purihin natin po pinakamamalapan. Dakila ang katapatan ng Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Siya'y bago tuwing umaga. Hindi nauubos ang kahabagan ng Diyos. His compassions fail not. Ang sabi, mga minamahal ko, we're not consumed. Hindi tayo mga nalilipol, mga minamahal ko, pinapanatili ng mahal, Panginoon, ang ating pong mga buhay, ang kaisa-isa po nating buhay, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat dakilang kanyang katapatan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Gaano ito kahalaga, itong katapatan na ating pong pinag-uusapan? Ito daw po, mga minamahal ko'y nagiging pundasyon. It lays the foundation of our faith and hope. Ito daw po ay sandigan po natin kung kaya't mga minamahal ko, nanatili tayong umaasa. Nanatili tayong sumasampalataya sapagat tapat ang Diyos na nangako. Faithful is the one who promised us. Dahil hindi po siya pumapalya. Amen? Aklat ng Hebreo, Kabanatang 10, ang talatay 23. Kindly. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kabanatay 10, ang talatay 23, po sinasabi, na ating ingatang matibay ang pagkakakilala ng ating pag-asa upang huwag mag-alinlangan sapagat tapat ang nangako. Amen. Sabi rito mga minamahal ko, let us hold fast the profession of our faith without wavering, for He is faithful that promise. Atin daw pong ingatang matibay ang ating pagkakakilala.
ang pagkakilala ng ating pag-asa upang huwag mag-alinlangan sapagkat tapat ang nangako. Amen. Ulitin nga natin, tapat ang nangako. Faithful is the one who promised. Dahil ito talaga ang nature ng Panginoon. Ito nga ang karakter ng Panginoon. Hindi po siya, mga minamahal ko, sinungaling. Amen? It is His divine nature to be forever faithful. Faithful up to the end, mga minamahal ko, hanggang sa katapusan, mananatili siyang tapat sapagkat hindi niya kayang ipagkaila ang kanyang sarili. He cannot deny Himself. Kasi ito nga yung nature ng Panginoon. Ito yung karakter niya. Amen? 2 Timothy chapter 2 verse 13. Kindly po. Amen, praise the Lord. Dito po sa ikalawang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 13. Ganito bang sinasabi? Kung tayo'y hindi mga tapat at siya'y nanatiling tapat, sapagkat hindi makapagkakaila sa kanyang sarili. Amen. Ang sabi rito, kung tayo'y hindi mga tapat, siya'y nananatiling tapat sapagkat hindi makapagkakaila sa kanyang sarili. So mga minamahal ko, napakalinaw po dito. Kung ang tao, mga minamahal ko, ay talagang pumapalya, di ba? People fail us. Amen? People will break their promises. Sometimes or a lot of times, nakikita po natin yan. Nasa 10 ipinangako, di ba? May mga joke pa, mga minamahal ko, hallelujah. 11 daw, yung kanyang hindi natupad. But not God. Hindi ang mahal na Panginoon, sapagat ang sabi nga, hindi niya kayang ipagkaila ang kanyang sarili. At siya'y mananatiling tapat. Amen? Kahit na hindi tayo mga tapat, mananatiling tapat ang mahal na Panginoon. Lahat tayo nga magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. No man is 100% faithful. But God is 100% faithful and true. Siya po ay 100%. Hindi siya, mga minamahal ko, 99%. Hindi siya, mga minamahal ko, diba? 75%. 100% faithful ang mahal na Panginoon. At totoo siya sa kanyang mga salita. Sa kanyang mga pangako. Amen? Amen? Kaya nga doon sa proverbial, yung matagal na, talagang nagmarka na wedding vows ng mga couples, mga minamahal ko, to be wedded. Nang sabi doon, mga minamahal ko, di ba? Familiar ba tayo doon sa proverbial, yung traditional, mga minamahal na marriage vows ng mga couples? Di ba? Ang sabi doon, mga minamahal ko, to have and to hold from this day forward, amen? For better, for worse, in sickness, and in health. Dapat madagdagan, maging sa kabataan at sa katandaan dahil ang mga esposo minsan, mga pinapagkalusyang na, ang kanilang mga esposa, nagmamaliw, nagbabago ang kanilang pagmamahal. Hindi dapat. Amen? Kasi given the time na talagang umiidad na tayo, ang mga esposa natin, tayo rin naman, na mga esposo ay magkakaroon ng wrinkles in our heads. Tatanda tayo. Yung ating pong mga figura ay hindi na kagaya ng dati. Ang ating pong mga magandang mukha, guwapo at guwapa, ay talaga, mga minamahal ko, throughout the time, lilipas ang kagandahan. Externally. Amen? Pero nga, minamahal ko, hallelujah, until death do us part.
Pero hindi nangyayari. Amen? Madalang. Amen? Pero ang Diyos, hindi tayo iiwanan. Tumandaman tayo, kumulubot man ang ating mga mukha. Ang sabi ng mga Panginoon, you will always be a child in my eyes. Amen? Ano ibig sabihin mga minamahal ko? Sa mahal na Panginoon, kahit tumanda man tayo, magkaroon tayo ng maraming wrinkles, hindi na tayo mga minamahal ko talagang attractive na tignan. Pero still, magiging, di ba? Like a child. Magiging huggable and lovable tayo sa paningin ng Diyos. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya, sa mga esposo, dapat ito na lamang yung ating panindigan. Tayuan, mga minamahal ko, na, di ba? Pansinin natin, mga minamahal ko, yung isang kasabihan, isang quote, mga minamahal ko. Paki-flash. Ito na lamang, dahil tao lamang tayo, may mga kakulangan, amen? May mga frailties na tinatawag, hindi tayo perfecto, amen? Ang sabi nga diyan, our love may not be perfect, but it needs to be, basahin natin. It needs to be true. Hindi daw perfecto ang ating pagmamahal, pero for God's sake, it needs to be true. Kinakailangan ito'y totoo. Palakpakan po natin na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dapat hindi lang conditional, dapat unconditional yung pagmamahal, kagaya ng mahal ng Panginoon. Ang katapatan, mga minamahal ko, ay hanggang sa dulo, hanggang sa deathbed ng iyong mahal na kabiyak. Hawak-hawak mo siya, kahit na malagutan pa ng hininga. Ganun po yung faithfulness unto the end. Ganun po yung unfailing love na tinatawag. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Aklat ng Bilang, Kabanatang 23, ang talatay 19. Kindly, from the book of Numbers, chapter 23, verse 19. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng mga Bilang, Kabanatay 23, ang talatay 19. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Amen. God is not a man that he should lie, neither the Son of Man that he should repent. Had he said, and he shall not do it, or had he spoken, and he shall not make it good. So napakalinaw po ng ibig sabihin ng bersikulong ito. Ang Diyos ay hindi kagaya ng tao. Ang tao ay nakapagsisinungaling. Ang tao ay hindi nakakatupad minsan sa kanyang mga commitments. Amen? Sa kanyang mga pangako. Given yan. Amen? Pero ang sabi nga minamahal ko, ang Diyos hindi. Meron ba siyang mga minamahal ko sinabi na hindi niya ginagawa? Meron ba siyang ipinangakong hindi niya tutuparin? Wala po. Dahil tapat ang Diyos. At hindi po mga minamahal ko magbabago, magmamaliw ang kanyang katapatan hanggang sa katapusan ng sanlibutan ito. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God is and will remain faithful no matter what. Ang Diyos ay mananatiling tapat kahit na anong mangyari. Kahit iba ang ating mga persepsyon, ang ating mga pangunawa. Dahil linawin natin sa hapong ito. Hindi nakabase ang katapatan ng Diyos sa sarili po nating pangunawa. God's faithfulness is not based on our self-perception na tinatawag. Halimbawa, kapag ba ang iyong petisyon, ang iyong request sa mga Panginoon, ang mga dinadalangin mo ay granted, yes, nasasabi mo ay tapat ang Diyos. Paano na kapag hindi binigyan katugunan ang iyong mga panalangin? But if God says no to your prayer, oy, Brother Noel, hindi na tapat ang Diyos.
Ganun po ba ang ating pagkakaintindi, mga minahal, sa katapatan ng Diyos? Lawakan po natin yung ating mga pangunawa at i-correct, itama kung anumang maling pagkaunawa hinggil sa katapatan ng Diyos sa hapong ito. Dahil kahit hindi po binigyang katugunan ang ating mga panalangin, hindi grinant ng Malapanginoon ang ating mga desires, mananatili pa ring tapat ang mahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng Amen. Hindi pwede mga minang sabi mo, God is unfaithful kasi hindi niya pinakinggan. Hindi niya pinagbigyan ng aking kahilingan. So mga minamahal ko, hallelujah, dapat malinaw po sa atin. Malinawan po tayo sa hapong ito, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, lawakan po natin ang ating mga pangunawa. Dahil ang faithfulness ng mahal na Panginoon, narinig po ba ako dyan sa may dulo? Dapat pumarito po kayo mga minamahal sa may ibandang harapan para mas audible yung ating audio, mga minamahal ko. Ang mensahe inyo pong maunawa ng husto. Mga minamahal ko, baka hindi na po marinig dyan sa may bandang dulo, mga minamahal ko, ma-out of blessing po tayo. Ang sabi nga, God's faithfulness speaks of His very core sa kanyang karakter. Dahil kapag mga minamahal ko, pinag-usapan ang katapatan, mga minamahal ko, yung tinatawag na core, yung nasa sentro, mga minamahal ko, ay makikita mo doon yung firmness. Pag sinabing firmness, mga minamahal ko, talagang firm ang mahal na Panginoon. Amen? Talagang yun at yun, mga minamahal, paninindigan niya yun. Dahil yun ang tama. Amen? Hindi nakabase, mga minamahal ko, doon sa yung sariling pangunawa dahil, di ba? Tapat ang Diyos kapag ibinigay ang iyong kahilingan, that's self-centeredness. Nagiging makasarili ka niyan. Amen? Kapag hindi na ibinigay ang kahilingan mo, ay, God is unfaithful. Hindi pwede. So, mga minamahal ko, nakasentro talaga doon sa firmness, mga minamahal ko, doon sa reliability na tinatawag. Amen? That God is reliable, maasahan. That God is true to His Word. Siya'y totoo sa Kanyang salita. Amen. At siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, yung fidelity niya, yung Kanyang katapatan. Diba? Pag fidelity, mga minamahal ko, yung katapatan mo sa iyong esposa, sa iyong esposo. Amen? Na talagang, mga minamahal ko, kung ano yung talagang nasambit mo. Talagang, di ba, ang marriage vow, nire-recite yan before God. Nabanggit mo yan, naipangako mo yan sa harapan ng Diyos. So you'll be accountable. Amen? Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, dito mga minamahal ko, sa ating pinag-uusapan, ang katapatan ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang yun at yun. Hindi nagbabago, hindi nagmamaliw. No matter what. Hindi man ibigay ang iyong kahilingan sa ngayon, still, tapat pa rin ang mahal ng Panginoon. Amen? Ayaw natin, mga minamahal ko, na kuminsan, mga minamahal, umi-escape tayo, umiiwas tayo, mga minamahal ko. Ayaw ko ng trials. Ayaw ko ng kahirapan. At isa rin yun, mga minamahal ko. Doon ba natin nasasabi, mga minamahal ko, kapag subjected tayo sa mga trials, tayo po, mga minamahal ko, dumaranas ng kahirapan sa ngayon, meron tayong mga binabata, then, mga minamahal ko, hallelujah, hindi na ba tapat ang Diyos sa atin? Dahil, kung tapat siyang Diyos, hindi niya hayaan na ako'y maghirap. Kung tapat siyang Diyos, hindi niya hayaan na ako'y husigin ng aking mga kapitbahay. Ako'y itakwil ng aking mga loved ones. Ganun po ba ang pagkaintindi po natin sa katapatan ng Diyos? Kung tapat siyang Diyos, hindi niya hayaan na ako'y mabigo sa aking mga pangarap. Pero ang sabi nga, ang katapatan ng Diyos ay hindi po magmamaliw. Maaring medyo
nalalabuan lamang tayo sa mga sirkumstansya ng ating pong mga buhay. Dahil sinabi ng mga Panginoon, nung siya po ay nanalangin, in His agonizing prayer, doon sa John 17, mga minamahal ko, sinabi po roon, hindi ko idinadalangin na sila'y alisin mo. Tayo po ang tinutukoy doon. In-address po sa atin yung prayer, agonizing prayer ng mga Panginoon. John 17 verse 15, hindi ko idinadalangin na sila'y alisin mo sa sanlibutan, kundi sila'y pag-ingatan mo mula sa masama. So, mga minamahal ko, ang pagiging anak ng Diyos ay hindi po exemption na tayo po'y makaranas ng kahirapan. That we will not be subjected to trials. Amen? Amen? Sometimes, mga minamahal ko, hinahayaan ng mga Panginoon na tayo po'y, mga minamahal ko, hallelujah, talagang dumanas ng kahirapan para tayo po, mga minamahal ko, ay gawing sakdal. Ang ating pananampalataya ay mapuro. Amen. Ma-purify na kagaya ng ginto na pag-aralan na natin nung nakaraang pag-aaral. Amen. At ang sabi nga, tayo'y narito pa rin sa sanlibutan. Amen. Na ang sabi nga ng John 16 verse 33, that in this world you will have tribulation. But cheer up! Ang sabi naman ng Panginoon, matuwa kayo, magalak kayo, sapagkat dinaig ko na ang sanlibutan. But cheer up, for I have overcome this world. Amen? Kaya mga minamahal kong sasabihin po natin, mga minamahal ko, dumaranas ako ng trials, hindi na tapat ang Diyos sa aking buhay. No. That's a big no. Amen. Dahil sinabi nga mga kinakailangan. Kinakailangan, mga minamahal ko, hallelujah, na danasin po natin, pero mga minamahal, hindi naman po magtatagal. Di ba? Meron po ba, mga minamahal ko, na talagang nung dumanas tayo ng trials, nagtuloy-tuloy na. Mula umpisa hanggang sa mga oras na ito, tuloy-tuloy ang trials. Di ba? Meron ding, mga minamahal ko, yung tinatawag, mga minamahal ko, na pagitan. Di ba? Amen? Otherwise, hindi tayo magsusurvive. Otherwise, wala na tayo ngayon, mga minamahal ko. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, mga minamahal ko, dapat, mga minamahal ko, kung minsan, hindi, para maging negative, mga minamahal ko, na sinasabi, pasalamatan natin ang ating mga trials, ang mga pagsubok sa buhay, sapagkat dito natin nakikita na ang kapangyarihan ng Diyos ay kumikilos sa ating pong mga buhay. Amen. In our comfort zone, mga minamahal ko, hallelujah, bakit tayo nagiging powerless? Dahil mga minamahal ko, wala tayong challenge na nakakaharap. Nagiging powerless. Pinag-usapan po natin noong nakaraang overnight ang mga Kristiyano sapagkat, mga minamahal ko, hindi sila nasasubject, mga minamahal ko, sa kahirapan, sa challenge. Amen? Therefore, hindi nagagamit ang kanilang kapangyarihan. Ang kanilang kapangyarihan na 100% sumampalataya sa makapangyarihang Diyos. Amen? Amen? Naintindihan po ba natin, mga minamahal ko? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, ang katapanan ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay ang kanyang pangako na kapag ka dumaranas tayo, ito na yung mga minamahal ko, pinaka-cleansing, mga minamahal ko, ng ating pong sinasabi, na yung ating pong maling pangunawa, maling pananaw pagdating sa katapatan ng Diyos. Ang kanyang pangako ng katapatan ay ating pong makikita sa pagbibigay sa atin ng kapangyarihan. Una, amen? Meron tayong kapangyarihan. Napag-alaman po natin noong nakarang overnight. Amen? Amen? Kapangyarihan, comfort, amen? Yung pag-aaliw sa atin ng mga Panginoon, di ba? Ipinangako yan ng mga Panginoon na kapag naroon tayo sa kalungkutan, God will comfort us. Amen? Kapag naroon tayo sa kagapitan, God will help us. Amen?
Yun ang kanyang pangako, mga minamahal ko. Hindi niya ipinangako, mga minamahal ko, na talagang 100% wala na tayong dadanasing difficulty, kahirapan. Pero kapag dumanas tayo ng kahirapan, ng pagsubok, yung kanyang faithfulness ay nakikita po natin, mga minamahal ko, sa kanyang pag-agapay, pagtulong, pag-aaruga, pagmamahal sa atin. Hindi tayo iniiwanan ng mahal na Panginoon. And every step of the way, kasama natin siya sa ating mga struggles in life. Amen. Di ba yun ang kanyang pangako? That He will never leave us, nor forsake us. Dahil tapat ang Diyos, mula pa nung umpisa, mula pa ng lalangin, mga minamahal ko, ang sanlibutan ito, hindi nagbabago ang katapatan ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon. Ang sabi nga, mga minamahal ko ng talatang ito, hindi niya hahayaan na talagang malunod na tayo, ma-overwhelmed tayo, maigupo tayo ng anumang kahirapan dahil He cares for us. He loves us, mga minamahal. Anumang temptation yan, anumang struggle natin sa buhay, hindi niya hayaan na malunod tayo, maigupo tayo, ma-overwhelm tayo, matalo tayo, sapagkat binibigyan tayo, mga minamahal ko, ng katagumpayan ng mahal na Panginoon. He will provide a way for us to overcome whatever struggle that we have right now. Amen. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Kindly. Sa 1 Korinto 10:13, hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yung matitiis ng tao. Tapat ng Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip din ng tukso, ay gagawin naman ang paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis. Amen. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hindi niya matitiis, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po ay tuluyang maigupo. Ulitin ko, tuluyang malunod, matalo, mga minamahal ko, ng anumang pakikipagbaka na ating ginagawa sa ngayon. Amen? Tandaan po natin yan. He will provide a way na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay maging winner, an overcomer in this life. Pumalakpak ang mga winner at mga overcomers na mga anak ng Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya nga, may naman ko, kinakailangan. Sometimes, umiiwas tayo. Ayaw natin. Sino bang may gusto ng pagsubok? Sino bang gusto na talagang dumanas ng kahirapan? Dumanas ng mga pagbabata? Mga kabigatan sa buhay. Pero kinakailangan para daw tayo maging sakdal at walang anumang kakulangan. Alalahanin po natin, mga minamahal ko, na kasalukuyan tayo po ay parang isang halaman na piniprone, mga minamahal ko, nililinis. Kinakat yung mga sanga na medyo hindi healthy. Alam po natin yan, what pruning is. Amen? Amen? Di ba? Kinakat yung mga sanga na medyo nabubulok at talagang makaka-apekto doon sa health, sa mga paglago ng halaman. Masakit ang pag-prone, pag-cut. Amen? Pero mga minamahal, pinasasalamatan po natin dahil nagiging sakdal, wala tayong nagiging kakulangan. At magiging worthy talaga tayo. Karapat-dapat to be in heaven. Karapat-dapat magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Diba sinabi yan sa Ephesians chapter 5 verse 27? Amen? Yung walang dungis, walang kulubot.
ang dadalhin naman ng Panginoon sa kanyang tahanan. Amen? Kung mabasa po natin yung versikulong yan, mga minamahal ko, Ephesians chapter 5 verse 27. Sa aklat ng Efeso, kabanatay 5, talatay 27. Amen. Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis, o kulubot, o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Without wrinkles, without blemish, mga minamahal ko, hallelujah, will be brought to heaven. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ayaw nating mga minamahal ko dumaan doon sa proseso, cleansing process, mga minamahal ko, hindi tayo mapupuro. Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, maging open-minded tayo. Buksan po natin ang ating mga pangunawa. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At kung ating mababasa pa itong 1 Thessalonians, chapter 5, verse 23 up to 24, mga minamahal ko. At sabi nga rito sa wikang Ingles, and the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Faithfully see that calleth you, who also will do it. Kinakailangan talaga na mangyari yung cleansing process, yung purification process sa atin, na kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, we misinterpret it as God's unfaithfulness. Tapat ang Diyos, kahit na tayo na dumaranas ng mga pagsubok, mga minamahal, mananatiling tapat ang Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin sa wikang Tagalog. Malapit na po tayong magtapos. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 23 hanggang 24. At pakabanalin kayong lubos ng Diyos, din ng kapayapaan, at ng inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Tapat yaong sa inyo'y tumawag, nagagawa rin naman nito. Amen. So napakalinaw. Ephesians chapter 5 verse 27 at itong dalawang bersikulong ito, mga minamahal ko, na kinakailangan po natin, mga minamahal ko, ng ating pong mga kaluluwa. Amen? Soul and body, ang sabi niya rito. Kaluluwa at physical na katawan. Amen? Ay talagang ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng 24, tapat yaong sa inyo tumatawag, nagagawa rin naman nito. Faithful is he that calleth you, and he will do it. Ang sabi ng ating pong nabasang talata. So purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Naway naliwanagan tayo sa hapong ito. Amen? Amen? Naging eye-opener sa atin. Ang katapanan ng Diyos ay hindi nagmamaliw. God's faithfulness is unchanging. Amen? At ang sabi nga, mga minamahal ko, itong huling bersikulo natin mababasa. Siyang nagpasimula ng mabuting gawa ay tatapusin niya hanggang doon sa dulo. At itong nagiging kumpiyansa po natin, nagiging confidence po natin, bakit tayo nagpapatuloy? Despite meron tayong mga daladalang mga pasanin. Despite mga minamahal ko ng mga challenges, mga minamahal ko na nasa harapan po natin. Despite mga minamahal ko ng ating po mga emotional, mga minamahal ko burdens in life, nagpapatuloy tayo. Dahil we have this confidence. Amen? Meron tayong kumpiyansa ng ating mga minamahal ko, hallelujah, talagang tinayaan. Di ba?
Pag sinabing tumaya ka, amen, hindi sugal, mga minamahal ko, na you put your trust. Tumaya tayo doon sa isang siguradong bagay. Lalo na kapag ang Diyos ang pinag-uusapan. 100% faithful. Hindi 99%. Amen? Amen? Philippians chapter 1 verse 6, last verse na po natin ito. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sa aklat ng Filipos, kabanatay 1, talatay 6, na ako'y may lubos na pagkakatiwala sa bagay nito na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay lulubusin hanggang sa araw ni Hesus Kristo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Na tayo daw po'y may pagkakatiwala, being confident of this very thing, that which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Na siyang nagpasimula ng magandang gawa. Diba? Tayo tinawag naman ng Panginoon. Out of our mga minamahal ko, talagang kabaguhan, mga minamahal, nung minsan, mga minamahal ko talagang sa simula, medyo alanganin pa tayo. Nagdadalawang isip pa tayo, mga minamahal. Totoo kaya? Di ba? Ang daming nagsasabi, totoo kaya ang Diyos na aking sinasampalatayanan dyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Ang dami nating mga katanungan. Totoo kaya ang pastor na namumuno dyan? Totoo kaya na ako'y kayang baguhin ng mga Panginoon? Pero mga minamahal, tayo mismo ang magsasabi sa ngayon, totoo ba o hindi? Totoo. So, yung ating tinayaan, amen? Yung ating pinagkatiwalaan ay hindi po tayo ipinahiya. Yan ang maganda, mga minamahal ko. Nakakatiyak tayo. Dahil, ano nga bang ating pinagkatiwala sa ngayon sa mahal na Panginoon? Unang-una, yung ating kaligtasan. We entrusted our salvation to God. Amen? Na siya na ang bahala. Bagamat mga minamahal ko, yung paglilingkod po natin minsan hindi perfecto. Nakakagawa tayo ng mga labag sa kalooban ng mga Panginoon. Pero the moment, mga minamahal ko, na tayo pong muli ay tumayo, nagsumamo sa Kanya, humingi ng kapatawaran sa Kanya, He's a forgiving God. Hindi tayo nagkamali ng pinagkatiwalaan dahil siya ay isang tapat na Diyos. No matter what, mananatiling tapat ang mahal na Panginoon. Tayo mo lahat mga minamahal ko, hallelujah. Tumayo. Pasalamatan natin ang pinakamamahal na Panginoon. We thank the Lord. Sabi ko na inawit ng mga finest choir kanina. What a faithful God have I. Hallelujah, hallelujah. At walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Papulit pagsamba iaalay. Bukas noong iyon magpakailanman, luwanin ka. Sarap pa, hallelujah. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsambay iaalay. Bukas noon
ngayon, magpagkailanman. luwalhati Ka. Panginoon, kay buti mo Sa akin. ikaw lamang Ang tangi ko sasambahin. Hallelujah. awitan kita At Panginoon, ay buti mo sa akin. First stanza. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman. Hallelujah, luwalhati ka. Panginoon, ay buti mo Sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sasambahin. Awitan kita at pupurihin. Panginoon, ay buti mo sa sa akin. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. ay buti mo Sa akin. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ngayong hapong ito, tinalakay po natin isa sa mga attributes, karakter na wala Panginoon, na hindi siya kagaya ng tao. Siya ay Diyos na hindi nagbabago. Totoo sa kanyang mga pangako. Ni isang kudlit mga minawal ko na nakasulat sa banal na kasulatan. Bibigyan niya ng katupad. He's a faithful God that promised. Siya ay Diyos, tapat sa kanyang pangako. Yeah, you just wait. Matuto tayong magantay. In God's perfect time. Ang faithfulness sa malabay na ating makikita.
maging sa buhay, maging sa kamatayan, mananatiling tapat ng Diyos. Hindi man tayo makaranas ng kaginawa dito sa lupa. Sinasabi natin, Kalbaryong matatawag. Hindi natin ini-enjoy what others are enjoying. Akala ko ba, anak ako ng Diyos? Bakit ako naghihirap? Bakit ako may mga pasanin? Dahil kagaya ng ating mga pinag-aralan, God is sanctifying us. Pinagiging sakdal tayo ng walang Panginoon. Pinatitibay tayo. Huwag tayo mag-alala. Dahil tapat ang nangako. After doing the will of God, we will inherit the promise. Kapag ating nasunod, nagawa ang kalooban ng walang Panginoon, mamanahin natin ang ipinangakong buhay, kaligtasan, buhay na walang hanggan mula sa ating dakilang Diyos. Napakabuti na pala. Awitin pa natin mga pinangko. Ako na ito. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sasambahin. Aawitan kita at pupurihin. Panginoon, kay buti mo sa akin. Napakabuti mo, Hindi ka nagbabago, Panginoon. Luwalhatiin ka. Hallelujah, hallelujah. O Napakabuti mo, di ka nagbabago, Panginoon, kay buti mo sa akin. Panginoon, kay buti mo sa sa akin. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Napakasarap pag-usapan ng kagandahang loob, especially yung katapatan ng Diyos sa ating pong mga buhay. Amen? Amen? Nawa mga minamahal ko, hallelujah. Talagang i-consider natin dito ng paksang ito na isa sa mga talagang nagmarka sa ating pong mga puso. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Dumako tayo mga minamahal ko sa ating mga pangangailan. Pero atin po munang patanggapin ng ating beloved newcomers, ating mga visitors. Meron man tayong bisita ngayon sa ating pong pananambahan. Tanggapin po ninyo. Ating mga pinakamamalapay ng bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng inyo po mga buhay. Maging sa ating mga webcast viewers na patuloy, na sumusubaybay sa ating nakaantabay.
Accept Jesus Christ as your personal Savior. Sumunod po kayo sa maikling panalangin na aking babanggitin. Dakilang Diyos sa magbanal, makapangyarihan sa lahat, mahal na Panginoong Isus, sa hapong ito. Pinasasalamatan kita. Naging napakinggan isang napakahalagang paksa patungkol sa iyong katapat. Napagalaman ko na mananatili kang tapat at hindi magmamaliw ang iyong katapatan. Ano mang mangyari. Mahal na Panginoong Isus, ako'y isang makasalan. Linisin mo po ako. Hugasan ng iyong dugong umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami naman po nanalangin sa inyo. Dakilang Diyos sa mga banal mo kapangyarihan sa lahat. Narito po mga bagong kaluluwa na tumanggap sa iyo, wala Panginoon. Isulat mo ang kanilang mga pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay na Kristiyano. Sa isip, sa salita, maging sa gawa, wala Panginoon, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Patawarin mo po sila. Tamanan mo po sila ng pananampalataya na sila'y nagpatuloy hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Dumakot po tayo mga minamahal ko. Hallelujah sa ating po mga personal intentions. Pero unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating pong pananaiglesyang patuloy na kalusugan, kalakasan para sa ating minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda, sampu ng kanyang mga mahal sa buhay. Hallelujah. Isama na rin po natin ang ating pong minamahal na mga manggagawa. At yung minamahal na mga kapatiran na hindi na po natin nakakasama sa ating pong pananambahan. Dumalangin po tayo. Hallelujah. Na may pananampalataya. Dakilang Diyos sa mabanal. Makapangyarihan sa lahat. Walang Panginoong Isus sa hapon ito. Walang inuuna sa aming prayer list. Walang Panginoon, kundi ang kalusugan. Dagdag ng mga taon para sa aming binabalay Evangelista Weldy Estrada Almeda. Kalakasan at kagalakan po namin. Katibayan sa paglilingkod. Na siya po ay aming makapiling sa iyong pagbabalik. Walang Panginoon. Walang Panginoon, maging ang kanyang mga mahal sa buhay. Amin o mga beloved pastoral workers, inamal ng mga kapatiran, hindi pa naman namin nakakasama. Ipaalala mo sa kanila yung dakila mong pag-ibig, katapatan sa bawat isa sa amin, mga Panginoon. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Ipatong po natin ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung pagmumura, kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga bibig, pinansyal na mga kakulangan. Hallelujah. Dalawang kamay manatiling nakataas. Marital problems. Hallelujah. Ano man yan, ng mga problema, kahirapan, mga karamdaman. Hallelujah. Na hindi pa talagang, mga minamahal ko, tinutugon naman ang Panginoon. Hallelujah. Na yung complete healing and deliverance. Mga minamahal ko sa ating mga bisyo. Hallelujah. Manalangin po tayo ng sama-sama. Dakilang Diyos sa magbanal. Hallelujah. Sa iyong makapangyarihang pangalan, Jesus, aming sama-samang pinapalayas through the leading prayer of beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda, anumang uri ng mga karamdaman, diabetes, heart disease, leukemia, TB, heart disease, prostate cancer, kidney problems, varices. Hallelujah, hallelujah. Mga kahirap, poverty ka sa atin, Jesus. Kasi in the mighty name of Jesus, be spiritually blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. At the top of our voices, let us all jump 3 times. Mga minamahal ko, walang magbibiro. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal ko, yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. With all our might, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo po mga minamahal ko, idara ko sa ating po mamahalagang announcement. Mga minamahal ko, hallelujah. At medyo 3:00 na mga minamahal ko, nag-extend tayo ng kaunting panahon mga minamahal ko, pero bearable pa naman. Amen?
Amen? Talagang ang mga anak ng Diyos, ang sabi nga talagang marunong tayo magtiis. Amen? Sapagkat alam po natin mga minamahal ko, hallelujah, ang lahat ng ating po mga efforts na talagang ini-exert dito mga minamahal ko, hindi po nawawala ng kabuluhan. Narito po ating beloved elder, ating beloved